Hey beauties, welcome back with another vlog. This is JM and you are watching Beauty's Mom PH. So today, pag-uusapan natin yung bagong feature ng YouTube platform, which is yung tinatawag na chapter timestamp. So paano nga ba makakatulong ito sa ating mga content creators, lalo na sa mga small-time vloggers na katulad ko, para mag-grow ang ating YouTube channel. Pag-uusapan din natin kung gaano nga ba kahalaga ang audience retention at bakit hindi dapat natin itong binabaliwala. So kung interesado kang malaman lahat ng yan, then please keep on watching! So ano nga ba itong audience retention? Guys, ang audience retention or tinatawag din na viewers retention, ito yung average percentage ng YouTube video na pinapanood ng mga tao. For example, as a content creator, let's say just publish a video that is 10 minutes long. If people watch your video for an average of 5 minutes, then your audience retention on that particular video is 50%. So ano ba itong timestamp? Ay sobrang game-changing nitong bagong feature ng YouTube platform, which is yun nga tinatawag na chapter timestamp para sa mga content creators, lalong-lalo na sa mga small-time vloggers na katulad ko, para mag-blow up ang ating audience retention, which is very important para mag-grow ang ating YouTube channel. So essentially, how this feature works is in the description box of your own video. So basically, i-input nyo lang yung timestamp sa description box ng inyong video. And based on the timestamps you add to your description box, YouTube system will cut up your video into these sections you have used timestamp on and create video chapters. So guys, let's say gumawa ako ng YouTube video on how to grow your YouTube channel. And then yung first 2 to 3 tips na binigay ko ay very basic lang or very common na binibigay na tips ng mga vloggers. And then nakita nila dun sa timestamp mo na yung mga susunod pang tips ay never been heard before or mga unique tips, then our viewers can easily skip those first 2 to 3 tips na binigay mo and jump into the part of your video they actually want to watch. So ano ba yung epekto nito sa ating watch time? So siguro napapaisip din kayo na kung padadaliin natin para sa ating mga viewers na mag-skip sa ating video, hindi ba parang maapektuhan naman or mawawala naman yung ating watch time? Well, actually, ganyan din yung naisip ko noon. Actually, nung naintindihan ko na siya, na-realize ko na oo nga, sobrang laking tulong nito para mag-boost or mag-blow up yung ating audience retention. Kasi imagine guys, kung wala tayong timestamp, let's say 1 minute to 20 seconds pa lang ng ating video, ay na-bored na yung ating viewer. Then chances are, aalis na sila sa video natin at hindi na sila babalik. Kasi diba sa sobrang dami ng vloggers ngayon, marami silang options. Actually, madalas ko rin ma-experience yan kapag nagpa-product review ako. May mga nagko-comment doon na ano ba yan, 2 minutes na ng video pero binasa mo lang yung mga nakasulat doon sa packaging. Kasi gusto nila direct to the point. Kasi ako guys, kapag nag-review ako ng product, gusto ko from the packaging hanggang doon sa mismong product, ay binabasa ko yung mga nakasulat and pinapakita ko sa inyo yung itsura. Para naman, diba, full review and then makita nyo rin kung ano yung mga i-expect nyo doon sa product from the packaging hanggang doon sa pinaka-product. Like for example, nag-review ka ng lipstick, gusto nila direct to the point makita nila yung lipstick and then swatches na agad. Gusto nila direct to the point na makita agad nila yung swatches. Pero syempre, ako mas prefer ko yung full review kasi may mga ibang viewers din naman na gusto nila makita yung mga ingredients ng product and yung pinaka-package. So, yun ang advantage kapag meron tayong timestamp kasi makikita na ating viewers yung part ng video mo na hindi sila interesadong panoorin at madali silang makakapag-jump dun sa part ng video mo na interesado silang mapanood. They can easily click the timestamp doon sa part na interesado silang panoorin. Or pwede rin naman itapat nila yung cursor doon sa mga sections kasi bawat sections ay merong chapter names and they can easily click that and jump into the part of your video they actually want to watch. So, diba guys, nawala man yung watch time natin sa first half of our video and mababawi mo naman siya sa second half of your video at kapag nagustuhan nila yon ay tuloy-tuloy na at mas marami pa yung watch time na makukuha mo. Kesa naman yung umalis na yung viewer mo kasi 1 minute pa lang ng video mo eh, nabore na siya. So, paano nga ba maglagay ng timestamp? Actually guys, sobrang dali lang niyang gawin. As in, itatype nyo lang siya sa inyong description box and wala namang specific part ng inyong description box nyo siya dapat ilagay. Pwedeng sa unahan ng inyong description box, sa middle, or sa end ng inyong description box. So, it's up to you guys. Kailangan mag-start kayo sa 0.0 timestamp or else hindi siya magwo-work. Plus, you have to be very carefully choose your wording for each one of your timestamp.
kailangan guys kung ano yung nilagay yung title sa bawat chapters, ay yun yung mapapanood nila once clinic nila yung timestamp na yun. It has to be word or sentence, hindi pwedeng part 1, part 2, part 3 kasi hindi nila malalaman kung anong nilalaman ng part na yun. You have to be specific. And most importantly, your chapter titles has to be interesting, intriguing, and eye-catching. Parang kagaya lang na ating mga thumbnails kasi the more na maganda at eye-catching ang ating thumbnails, the more na ikiklik at papanoorin ng mga viewers ang ating videos. So yeah, that is it for today's video. Sana ay may natutunan kayo. And kung meron kayong hindi naintindihan or meron kayong questions, don't hesitate to comment down below at sasagutin ko lahat ng mga questions nyo. And also comment down below kung meron pa kayong mga suggestions para sa mga next videos ko. So thank you so much guys for watching and please don't forget to hit the like and subscribe button and the notification bell so you will be notified every time I post a new video. Bye guys and I'll see you on my next one.